Nature tripping with adventure ba ang hanap mo? Tara, samahan mo ko at ililibot kita dito sa Alaminos, Pangasinan sa 100 Islands. Island hopping? Check. Fish feeding? Check. Snorkling? Check. Saan pang hinihintay? Simulan na natin to. In 3, 2, 1, Omsim! Omsim! Nandito tayo sa Vegan City. Dahil iba't ulam. And mula na po nandito tayo sa Hidden Valley. ...124 islands during low tide or 123 islands during high tide. Yan ang bilang ng isla na bumubuo sa 100 islands. At isa sa mga isla na yan ang Pilgrimage Island. Salitang Ingles na nangangahulugan ng paglalakbay. Ihanda ang sarili sa kanyang 263 staircase paakyat nito. Kilala din ito para sa kanyang Station of the Cross. At syempre, maaari bang hindi mo mapansin ang 55-foot tall statue ni Jesus Christ? Next stop, fish feeding. Mamamangha at maaaliw ka sa dami ng isda na iyong makikita. Ani mo'y nakikipaglaro sa iyo ang mga ito. Kasama na ang mga naglalakihan taklobo at ganda ng kanilang corals. Matapos ang fish feeding, halika at silipin naman natin ang kanilang snorkeling area. Ooh, baby, do you know that's what? Ooh, heaven is a place on. Medyo may kalaliman ang kanilang snorkeling area, especially pag high tide. Kaya mag-ingat, lalo kung hindi ka pa ganong sanay sumisip. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Kukulangan talaga ang buong maghapon para malibot at masubukan ang lahat ng mga activities dito sa 100 Islands. Kaya sulit na sulit talaga ang 6 na oras na biyahe mula sa Maynila sa ganda ng lugar na ito. Say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's flow for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it.